Arestado po ang isang 28 anyos na lalaki sa sinagawang anti-illegal drug buy-bust operation sa Binalonan Police Station noong Mayo 4, katuwang ang mga opisyal ng Barangay San Felipe Sur. Kinilalang suspect na isang meat butcher at residente ng Barangay Anonas, Urdaneta City. Na-recover mula sa kanyang iniinalang shabu na nagkakahalaga ng 5,100 pesos sa buy-bust money, coin purse, sling bag, cellphone at isang kalibre 38 na baril at ang ginamit na motorsiklo. Kasalukuyan nasa kustodiya na ng pulisyang suspect at naharap sa kaukulang kaso kaugnay sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act at illegal possession of firearms. High-value target na sangkot naman po sa illegal na droga, arestado sa buy-bust sa Ilocos Sur. Para sa detalye, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Nasa kote ng mga otoridad ang isang target-listed high-value individual na sangkot umano sa iligal na droga sa isinagawang buy-bust operation sa Narvacan, Ilocos Sur. Kinilala ang suspect sa alias na Madjo, 31 anyos na matagal nang minamanmanan ng mga operatiba dahil sa umano'y pagkakasangkot sa benta ng iligal na droga sa Vigan City at mga karating lugar mula pa noong 2025. Pinangunahan ang operasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency Ilocos Sur Provincial Office, katuwang ang Ilocos Sur Police Drug Enforcement Unit at Narvacan Municipal Police Station. Nakumpiska mula sa suspect ang hinihinalang shabu na may standard drug value na humigit kumulang 3,400 pesos, buy-bust money na 1,000 pesos at isang Android phone. Sa kasalukuyan, nasa kustodiya na ng mga otoridad ang suspect at nahaharap sa mga kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drug Act. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.